Hello, hello! Maayong adlaw! Our menu of the day is one of the easiest dishes. At syempre, ang isa sa mga gusto nating Filipino, ang lumpiang Shanghai. At makakasama pa rin natin muli dyan ang Filipino Recipes Guide. Ihanda na natin ang mga sumusunod. Lumpia wrapper syempre, ground pork na kalahating kilo, isang pirasong itlog, 5 cloves garlic, isang pirasong carrot, isang pirasong sibuyas, isa't kalahating harina, 1/4 cup grated cheese, 1 teaspoon pepper, 1 teaspoon seasoning granules, 1/8 cup celery o kinchay, 1 teaspoon salt, at saka oil for frying. Syempre, first thing first, ika nga. So, ang una po nating ihahanda ay ang ating pork. Pagsasama-samahin na po nating ilagay ang ating giniling na karne, flour, carrots, sibuyas, bawang, celery o kinchay sa Filipino, itlog, asin, cheese, ang ating seasoning, at syempre ang ating paminta sa isang malinis na bowl. So, kapag nailagay na po natin lahat ng ingredients, hahaluin naman po natin ito ng mabuti. Since nahalo na po natin lahat ng ingredients, this time, we will lay 2 tablespoons of pork in a piece of lumpia wrapper. Tapos, we'll spread it like this. Tapos, i-roll na natin siya. So, ngayon naman po, magpapahid po tayo ng konting tubig sa dulo ng ating lumpia wrapper to lock it up. So, ayan, uulit-ulitin lang po natin yung process katulad ng pag-wrap natin kanina hanggang sa maubos na po natin ang ating pork mixture. So, para hindi siya sumobra dun sa kawali natin na pagpiprituhan, hahatiin po natin ito sa gitna, then pwede na po natin siyang prituhin.
At ayan na po, pwede na po natin itong hanguin at syempre, pwede na natin itong iulam. Guys, kung nagustuhan nyo po ang itinuro naming dish sa inyo, please po don't forget to like and subscribe for more recipes here in Filipino Recipes Guide. Talagang salamat!